sitio sa ila mo yung palito yung mandawi. Wal. Yung silbi na naman pa. Oh. Ato ba day kadang kuan mo senyor. Palitan tos gawas sa nasod ba na namatay ba niya? Ang iyang kalag mo rin sa Pilipinas? Kalag, palitan niya namatay sa Amerika. Niya layo mo kayo, maabot siya rin. Di, maduaw, matod ba ni mo? Oh. Oh, si. They are will be operate without technical space. Oh. Oh, na. Nanong naman dito wag lugar. Oh. So, kahimtang, Ito na lugar. balagi nga, Ya, anong pwede ko lugar? di ba ang faculties of the soul na intellect and will? Faculties of the soul ba, intellect and will? Kung naaning impirno, naaning, kastigong way katapusan na niya. Bali na, naman niya ang kalag, ang intellect and will na niya. Balitang nasa himta nga, nasa lang mortal, naning walay kalipay, ya. Di ba sa kalag? Wala lagi lugar. Siya may saktong termino na. Na sa lugar, nawa nila, wa sila magkupar. Oh. Sa nila kung pina-operate sila, operate wa sila. Oh. Alright. Doon na yung simple present. Oh. Simple present. Simple present. Ganun ang klase sa present. Oh. Actual simple present. Diyos. Huwag yung lugar. Oh. Ganun dapat na siya. Actual simple present. Nang naman dapat. Sa to pa, God is everywhere. Kung na lugar nga wa siya, di siya Diyos. Ha? Buat sila di sa Diyos. Di ba, ningon mo ba nga, mato si R, ang Diyos. Oh. Oh. Sa, aptiki ka mo, senyor? Grand Master yun sa filosofi. Absolute simple present. Oh. Simple present. Oh, wala. Ito nga ingon mo nga, the kingdom of God is wider than the church. The kingdom of God is wider than the church. Ang hirian siya lapad pa sa simbahan nga gituko ni Kristo. Oh. Oh. Bitaw no? Satu pre mo senyor. Oh. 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 Are. Tukmat. Ha? Oh. Wala ginaingon mo sa to pagyod ang dogmatic teaching sa impierno purgatorio langit. Kahimtang gina siya, state yun. Saan? Oh. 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 Oh, itu ano? Ya bro, kita kanto. What dito no? Oh, ito kay game tangman. Ha?
Si Kuana, Virgen Maria. Dara, San Jose. Oh. San Miguel, dara. Oh. Oh. Describe ako na rin. Pupunta na ako sa mga gaya. Gitumba na yung Satanas. Niya gidalang espada niya. Niya pako. Ha? Mao bitaw nga asa may tao ng pako ang espiritu man. Bitaw. Saan na pagkuputan ng wa man ikuan? Oh. Oh. Bitaw no. Sanay ka sa pagkaling bambos, ako more mix amigos by Kini sa laing bahin mo, senyor. Inam ko mingon nga pare nadunggan ko nga si Virgen Maria perfecto. Perfect ba? Ha? Si Virgen Maria perfect niya. Oh. Oh, perfect si Virgen Maria. Ha? Asa? Sungai? Oh. Ah, bitaw no? Oh. Bitaw no? Hmm. So, ang mau ba? Oh. Oh. Alangit tadi himtang guna. Wa dito. Oh. Tino, mo na maglalis. Oh. Way hagdan. Oh. Human way of talking lang siya. Oh. Sino kayo? Paano to? Ang katong church dito sa Central Church? Kaya ako, ayaw bumbong para kita ba? Alam ko yung dulo na yung anak. Kamu ay tulog sa ba? Ako sa mga protocol. Pero yung tanaw ko eh. Ano yung tanaw? Ipataran pa dito. Pagkaya sa dito lang ito. Hindi na bukata sa Pinoon. Ganyan. Magulog pa. Magulog pa. Markbol pa to. Sino kayo? Sino kayo? Ang Diyos Espiritu, YTL. Senyor, no? Ang Diyos Espiritu. Way mata. Asay tao ng mata. Espiritu man. Oh, mo nang mismo siya mata. Oh. Oh, Patria di Cebu. Oh. Oh. Wa mangoros. Awas sa mangoros si Ginoo panilansan sa cross ni. Oh. Oh. Kanang kuan mo senyor kaning kuan. Matabas ubang si FB kaning rosary obligasyon ko ng compulsory.
Di ba, debosyon mo gina siya? Diyos po, Ginoo. Wa sa gua. Dapat sa rin dito. Mo ba, dangar sorry mal dito, no? Ato rin. Oh. Kala mo sinisip pa sa barbisyo. Aday? Dagan po na sinisip pangawat, sinisip pangawat. Oh. Hindi noon. Tinood na. Santo na. Yung prosesyon ba yun? Guwapo kay Lumon, guwapo mitso. Yan no, mayo. Mo na diha, di malas na. Kaya ba, disgrasya ng gato. Disgrasyan ako. Kaya di take on the doon na. Oh. Di ka na pagawa. Ayun yung pagawa. Sa. Junjun na bide, Vice Gobernador. Ang aman. John 14 year 2023. Matria di Cebu Extension. Monsignor Kata Naglinggo dan Master Salatin.